Ano ang preparation kan SSS for the new normal? Yes, Sir Mar. Siyempre po padagos po sa tuyang digitalization efforts, no, na mas mapabilis po and mas mapadali ang satuyang serbisyo na pinapauso sa tuyang miyembro. So bottom line man po gyari ka ni Sir Mar para po niyo sa itong mga miyembro and mga stakeholders na mapakarahay po ang satuyang serbisyo. So although po pala, kumbaga medyo nagdidikit na po ang kaso kang COVID digyo sa satuya pong nasyon, tiga-encourage na pa din po sa itong mga members na mag-transact through online para maiwasan na din po, no, na magkaibang helang. Kaya ini po compliance for annual confirmation of pensioner, may mga paagi po kita mas safe na dahil na po sila mapasiling sa opisina. So pwede po sila mag-comply through email. So ang email ta po ligaspi@sss.gov.ph. Pwede din po through mail. So pwede po kamo mag-mail sa SSS Ligaspi Branch, Morante Building, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Ligaspi City. Or pwede din po nila ini Sir Mar ipadara through Dropbox and mag-set ng appointment. So para po ini duman sa mga members ta or mga pensioners na may na bedridden na po or dahil na po kapasidad para magpasiling sa opisina. So pwede po kamo mag-request sa situyang opisina kasi kami na po mismo ang mapasiling sa inyong harong para po sa compliance na ining akop. And reminder na din po na ining akop na ini hanggang March 31, 2022 po ang compliance para dahil po maputol ang sa indong pension. March 31, 2022. So duwang paagi ang pwede. Pwedeng online and pwedeng mag-dyan sa opisina nindo, mag-submit ng mga papeles? Yes, sir. Actually po, mas takol po talaga ang nagpapasiring sa opisina. Although tiga-apisuhan na po sila na mas safe na po nga na mag-transact through online. Pero dahil po maiwasan, may mga nagpapasiring pa rin po sa opisina. And ina-accept pa rin po sila, Sir Mar. So may susunod na po kitang number 2 din. So ilingon po nindo ang end kan sa indong SSS number kapag ending in 1 and 2 during Mondays po kamo maduman, ending in 3 and 4 during Tuesdays, ending in 5 and 6 during Wednesdays, ending in 7 and 8 during Thursdays, at kapag naman po ending in 9 and 0 during Fridays po ang naman sa opisina. Na mag-register po sa SSS website www.sss.gov.ph and mag-enroll na po kan sa indang disbursement account. Lalo na po itong mga members ta or mga clients na ma-file po ng retirement or death benefit para medyo mabawasan po yung processing time ta sa loob ng opisina. Kasi ang iba, Sir Mar, ang nangyayari, duman mismo sa counter, nagre-register and nag-e-enroll ka sa indang disbursement account na in a way, napapahaloy pa po ang proseso. So, kumbaga, bago po kamo bumagduman sa opisina, mag-register na po kamo, i-enroll na po nindo ang sa indong disbursement account para mabawas-bawasan po itong processing time ta sa loob ng opisina po. Mag-on lang po kamo sa satuyang SSS website, www.sss.gov.ph. So kung kamo po member, i-click lang po ang member. Kung employer naman po, sa employer login naman po kamo. And may mga kaikuan lang pong impormasyon na kaikuan simbagon po duman. And may ipapadara pong notification email ang SSS para itaw po ang sa inyong password. Araw lang po kayan kadali. And ang importante po pala, Sir Mar, dapat may email address ka mo and active po ini. Or nag-resume na po kita kan sa tuyang Unified Multipurpose ID. If I'm not mistaken po, last November 2021 pa po nag-resume na kita kaini yung Unified Multipurpose ID. So kaipuhan lang po, may iba ka mo at least sarong contribution. Okay. And ang requirement lang po kanina, Sir Mar, 2 valid IDs or kung iba po ka mo primary ID, aro po kang driver's license or passport, pwede na po yan. Mas takol po yan ang nag-avail kaini sickness benefit kasi mas takol po ang nagkahelang ngunyan pong 2021 compared po kang 2020. So, padagos pa rin po nagtatao ang satuyang ahensya kaining sickness benefit dahil lang po duman sa mga positive sa COVID, no? Kapag igwa po kamo symptom like COVID na mga, kung may symptoms po kamo, pero dahil po kamo positive sa COVID, pwede pa rin po kamo mag-avail kaining sickness benefit. Basta po mamit si minimum requirement na 3 contributions in a 12-month period po bago ang semestre ni pagkahela. Extended po ang application for the short-term member loan penalty condonation. Actually, dahil po kayo naghahalat. So hanggang May 14 na lang po kami ma-accept ng application for loan condonation program. And ini po isasubmit through online. Mag-log on lang po sa www.sss.gov.ph. And para po sa itong mga members and mga employers, please like our official Facebook page. I-search na po ang Philippine Social Security System para permi po kitang updated sa mga bagong programa ni SSS. Aba, Ma'am Jeanette, salamaton po maray. Keep safe po tabi and salamaton sa magayon na serbisyo sa mga kababayan nato. Buti na lang may SSS.